Good morning, Philippines! Hello guys! Good morning! Good morning pala oy. Alis lang tayo guys. Sunday, happy Sunday everyone. Alis tayo and yap yun, aalis tayo. Be a good girls. And then magsimba tayo guys. Punta tayo sa simbahan. Magkita na lang kami ni Lloydie doon. Hopefully, I still have a gas. Or else, I have to stop. Hala. Alis tayo. Oh my goodness. Let me see. Doon na kami magkita ni Lloydie sa church. And then after that, alis kami. Alis kami para bibili ng cake. Hopefully, meron tayong pera dito. Cash. Meron ba tayong cash dito? Alam nyo naman ako, hindi ako nagka-cash. Ano to? Ito. Yeah, alam nyo naman ako guys. Ako talaga, hindi talaga ako nag-cash. Hawak-hawak. Katulad lang yan sa hawak kamay, diba? Okay pa yung gas na yan. Tayo. Anyway guys, I will see you later. I think si Lloydie, ihatid siya ng asawa niya doon. So yun. And let's bibili kami ng cake. Kasi birthday ng anak ni Elmera, yung nakilala ninyo. And anyway, thank you guys so much for clicking to watch this video. And please keep on watching kasi, yeah, basta keep on watching. Thank you guys. See you later. One debt to society later. Shopping na naman kami. No joke. Shopping ng cake. Bili kami ng cake. Oo, cake kami. Cake. My birthday kasi. Kinuha ko lang si Lloydie sa church, guys. Para, kasi, takot akong mag-grocery. Joke lang. Ano, sabi na niya, wala daw pangalan. Okay lang. Okay. So, dito kami. Anong klaseng cake gusto mo? Ikaw bahala ha. Pareha tayo, walang ano. Ano bang cake natin dito? Anong gusto mo din? Hala. Ikaw bahala. Ikaw man mahilig sa ganun. Ito guys, pumpkin dito. Ano meron sa kabila? Pantanap tayo. Ang ganda. Sa kabila. Sa doon? Oh, okay. So, doon tayo, guys. Si Lloydie na yung bahala. Siya, kasi siya yung expert sa mga cake. At so, maghanap tayo ng ano. Wala tayong card. Magkano to? Magkano yan? Anong klase yan? Hindi ko alam eh. Triple layer cake. May pangalan yan eh. Carrot cake. Carrot cake. And magkano to? Ay, 15 bucks. Last time, ito yung binili nila, di ba? May ganito. Oo. Ito ko, magkano to? 15? Ito na lang bilhin natin. Sige. Ako rin dala. Hi! How are you? I'm good. Okay lang. Ano daw yan? Ang busy nila guys. Magkakadiabetic na tayo yan. May cake pa kami doon eh. Nagpalit pa kami, nagpalit. Vietnam sila. Lahat ba tulag yan? Isa lang, di ba? Isa lang yun. Meron namang isa doon. Ano mo na muna na sa Okay. Where's my phone? Good. Hala. Amen. John 10:10 said, Jesus Christ came to give us life. That's why we celebrate birthday, because birthday
and birds are a signal that Jesus Christ and God is still with us. Because we believe that He is the one who empowered us to grow, right? Mature in our faith and grow in the knowledge of our Lord God. We keep singing until the end of the song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Nag-night siya, guys. Ito yung sa akin. Yung saya. Ano yan? Beef? Beef. Meron silang isda, guys. Isda sinigang. Yeah. Ito, yung asawa ko, tingnan mo, white pizza. Oh, yun yung sa kanya? Saka gusto niya yan, tinola, mamaya ko ako siya. Jay. Seryoso. Seryoso ka kasi. Seryoso si Kuya Vic, oh. Seryoso. That's good. Ito na, guys. Alis na tayo. And 3 o'clock na. Tika muna si Lloydie. Tapos na kaming nagsimba. Tapos na yung simba and then yun. Bye, guys. Balay na tayo, guys. Bahay na tayo. And then hintayin ko na lang sila. Well, hindi ko alam. Hold on, guys. Si Lloydie nag-text. Punta kami sa isang kaibigan namin. Tika muna. I-message ko nga sila. So, ngayon, papakainin ko tong mga alaga ko, guys. Kasi alis tayo. And biyahin na naman ako. Kunin ko si Lloydie. Kakahiwalay lang namin ni Lloydie. Kunin ko siya. Ang saya-saya sa church kapag yung madaming nagsimba, 'di ba? Ang saya ng madaming simba, ganun. Iba-iba yung saya. Pakainin ko sila ng maaga kasi Tami pa, pakainin mo yung mga anak mo before ka aalis. Sabi ko, of course naman. Uy, hala, hindi ko naman yan sila pabayaan. Uy, ito yung ang turkey na ipakain ko sa kanila. Yung niloto naman ni Tami na turkey. Yun, tapos na. Wala na silang turkey. Last na yan. Ang bilis, diba? Yan sila, guys. Ang bilis makakain. Adoy, itong dalawang aso. Yung Christmas tree, hindi ko lang siya i-on. Kasi alam nyo naman, walang tao. Pero yung light naka-on. Sa taas at saka sa labas. Bukas is, ano yung gagawin ko? Bukas is, cleaning the yard. 3,000 whoop-whoos later. Okay, guys. Pinalabas ko lang yung aso. And then ngayon, alis naman tayo. Okay. Okay. Andun sila sa sasakyan dalawa. Yung mga hindi ko pa naligpit na mga nalamhan. Okay lang kayo? Saror din. Hala, grabe. Ang ganda naman ito. Nakarid. Nakarid ang ulo. Tignan ko nga yung ulo mo. Look. R. Ano yung R na yan? Robert. Ayaw na. Okay na. Andyan na. Oh. Dito na kami, guys. Hala, ang ganda pala ng hagdan. Dito na. Sa bahay nila ni Lelson. Hey, welcome to our new house. I-close ko to. Hindi ko kay Bill pumunta eh. Punta kaya? Yeah! Uy, Nelson. Pasok ka na yung sinelas nyo! Nelson. Hi! How are you, my friend? Ay, Arely! Ang bango, ang bango. Nice to see you. Uy, puro mga kakaiba niluto ni Yuri. Eh, video yan Guys, yan. Dahil dyan ako nag-work sa Italia. Nagluluto si Nelson. Dasam. Hello, you will be the dancer, okay? Kanta daw siya, hala. Funny, Hello! this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. Don't have much money, but I was a sculptor. Ang ganda, lo.
But then again, no. Ay, okay. Oh, pistula nga, pistula. Oh. Oh, tulad tayo sa tuloy. Ako nga, everyday na, dahil hindi pa ako sa ceremonial eh. Ala ka diya. So, parang na-transplant. Whenever I'm discouraged. Discourage ka, day. Mas mahal yung purset yun. Ala ka diya. Sa SS, punti siya may SS pa siya. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Julie. Happy birthday to you. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Julie. Bang, bang, bang. Take a wish. Yay! Oh! Happy birthday, Jory. Thank you. I-video ko to pero i-screenshot ko lang ah. Sige. Dito na ako, pumunin mo naman mo. Guys, busy itong dalawa sa cellphone, no? Mga cellphone lang itong dalawa. Kaya ka ang disco? Ay, yung asawa ko sumayaman niya. Mayat lang sa chat. Bye! Take care. Jesus loves you. Guys, alis na tong mga asay. Ako pag winter. Umaalis na yung may asay. Asay party, punta. Hatid na namin tong isa. Baka makuha kami ng mobile. Ay. Ano nang oras ba? Ilang oras na. Isang ano, kainan ha. Ang katapusan na kainan mula Dahil morning. umuwi doon sa mobile na yun, si Mark kasi. Ready for the cold. Okay, bye. Bye. Hi, babies. How are you? How are you? Look. Anyway, guys, palabasin ko muna sila, guys. Thank you guys so much for watching for today's vlog. Yeah, ano kami, guys, as in lakwat siya ako today. But anyway, bye, guys. Good night. See you tomorrow. Bye. Good night.